Anong pangaran mo? Samantha po, Bora. Sira mo. Taga sain. Taga Francia Malasana, tapat kang Borahan. Single o magjowa? Siyempre, single. Anong pipiliin mo? Padangat ka o padangat mo? Padangat ako, siyempre. Mahal kita sa Tagalog, sa English, I love you. Padangat ako, Day man ako ma-stoop for solo. Nag-English! Kung papadangaton ka, pipiliin mo ko. Siyempre, why not? Magtapat ng nadarama. Pagag! Okay, for 500 pesos. Anong Bicol kang paniki? Kung taday ko ara mga ayo. 5 seconds! Dali! 5 4 Barkita! Barkita! What's up, Mama Tinerin? Solid, sobrang solid ni Samantha. Shoutout kay Samantha. Bye-bye!